Nahuli ka ang pagsalpok ng bisikleta sa motorsiklo sa Mangaldan, Pangasinan. Nagkatutok si Claire Lacanilaw. May kita sa CCTV footage ang pagtawid ng isang siklista sa National Highway ng Barangay Salay, Mangaldan, Pangasinan nang biglang sumalpok sa paparating na motorsiklo. Sa lakas ng impact, tumilapon ang rider at ang siklista. Pare silang nagtamo ng mga galos sa katawan at kasalukuyan nagpapagaling sa ospital. Both parties just to settle the incident, kung ano man yung mga damages na incurred. Ayon sa pulisya, walang suot na helmet ang motorista nang mangyari ang aksidente. Patuloy ang paalala ng PNP na mag-ingat sa pagmamaneho sa kalsada upang makaiwas sa kahalintulad na insidente. Yung pag-iingat ay isa sa mga sa magandang practices para maiwasan itong insidente. Magpupur siya dun, di ba, sa blow baguettes, no? Yung letter S na huli, yung self. We should always be extra cautious when crossing the road. Kasama si Ron Alister Taniedo, Claire Lacanilaw, Balitang Amyanan.